para sa mga headlines. Weather forecast, Pag-asa. Inasa na patuloy na malinsangang kondisyon dahil sa hanging silangan. In local news, tumugon si Mayor Clarix Uy sa isyu ng lumalalang kagalayan ng sanitary landfill ng Tagalungan, Kasinungalingan. Isang taong gulang na bata ang namatay sa sunog sa Cagayan de Oro. Komento ni Mayor Clarix, sa Kokpo malakas na pagkondena sa pagpatay sa negosyante at mag-asawa. Negosyante pinatay live-in partner na sangkot sa pamamaril sa Cagayan de Oro. For the national news, inaakala ni Marcos ang Basilan bilang magiging hub for food and fisheries production sa Pilipinas. Nagsagawa ng prayer vigil para sa sigalot sa Makati at Taguig. International news, tinitiyak ni Trump ang boto ng partido sa 3 estado ng US sa papalapit na nominasyon. Entertainment, nagsalita si Morissette tungkol sa kanyang pagganap na itinuturing na hindi gaanong kangahanga sa kaganapan. Ang mga tapat na tagahanga ni Taylor Swift ay nagsimula sa isang mamahaling paglalakbay upang dumalo sa eksklusibong konsyerto sa Southeast Asia ng pop star. Sports, iginigiit ni Jerry Yee na walang ethical violation sa pagkuha ng UE coaching position sa kabila ng suspensyon. Sa UAAP, patuloy ang paghanga ni Lakayan habang nangingibabaw ang Lasal laban sa UP. Para sa international feature, si Elon Musk ay nagpasimula ng legal na aksyon laban sa Open All ng pag-angkin ng isang paglabag sa misyon ng organisasyon. National feature, nagbabalik si Tom Rodriguez sa entablado sa Dulang Ibarra. Trivia, ang siyentipikong paliwanag sa likod ng mga nakakamangha at walang kamali-maling paglubog ng araw. Good morning Philippines, magandang umaga Luzon, Visayas at Mindanao. Ngayon ay Martes, March 4, 2024. Ako ang inyong tagapagbalita, Tina Gallego. Weather forecast. Pag-asa, inasahan na patuloy na malinsangang kondisyon dahil sa hanging silangan. Asahan ng mainit at mahalumigmig na mga kondisyon sa karamihan ng mga rehiyon ng bansa. Gaya ng ipinahiwatig ng State Weather Bureau noong Sabado, ang Northeast Monsoon o amihan ay inaasahang magdala ng makulimlim na kalangitan at mahinang pag-ulan sa Northern Luzon, particular sa Cagayan Valley at Apayao. Sa kaibahan, ang magandang panahon ay may posibilidad na isolated light rains ay nakikita sa Ilocos Region, Cordillera at Aurora. Samantala, ang natitirang bahagi ng bansa, kabilang ang Metro Manila, ay makakaranas ng halumigmig dahil sa impluwensya ng easterlies, ang hanging nagmumula sa karagatang Pasipiko. Binigyang din ni weather forecaster Alzar Aurelio na ang amihan ay patuloy na nakakaapekto sa Northern Luzon habang ang easterlies naman ay nakakaapekto sa mga natitirang bahagi ng bansa, kabilang ang Metro Manila na nagre-resulta sa isang mahalumigmig na klima. Asahan ang pabago-bagong lagay ng panahon. For the local news, tumugon si Mayor Clarix sa isyu ng lumalalang kalagayan ng sanitary landfill sa Pagdalungan, Kasinungalingan. Ang pahayag ni dating City Mayor Oscar Moreno at incumbent 1st District City Councilor Amy Moreno hinggil sa umano'y lumalalang kondisyon ng multi-million piso engineered sanitary landfill sa barangay Pagalungan, Cagayan de Oro, ay binansagan ng mali ng kasalukuyang City Mayor Rolando Clarix Uy.
Ito ay matapos ang isang site inspection na pinangungunahan ng manager ng Clenro na si Engineer Armen Cuenca na sinaksihan ng mahigit 20 membro ng media. Iginigiit ni Mayor Uy na gawa-gawa lamang ng mga Moreno ang kwento at puno at kulang sa maintenance ang landfill. Taliwas sa naobserbahan ng mga inimbitahang media on-site, binatiko si Amy sa hindi pag-aksyon sa espesyal na ulat ng konseho tungkol sa tutong sitwasyon ng landfill. Samantala, malugod na tinatanggap ng dating Mayor Oscar Moreno ang aktual na inspeksyon ng Clenro kasama ang mga kinatawan ng media na tumutugon sa mga kondisyon ng landfill na nakakaapekto sa mga pagsisikap sa koleksyon ng basura sa lungsod. Sa kabila ng mga hamon, hinihimok ni Moreno ang pamahalaang lungsod na ipagpatuloy ang pagsisikap sa serbisyo o sa seryosong pagtugon sa isyu ng basura. Ang mga miyembro ng media na malapit sa City Hall ay dati nang itinataboy ang mga pag-angkin ng amoy at maling pamamahala sa paghawak ng basura sa lungsod. Isang taong gulang na bata ang namatay sa sunog sa Cagayan de Oro. Naging malungkot ang pagdiriwang ng Fire Prevention Month ng Bureau of Fire Protection o BFP Cagayan de Oro District sa lungsod matapos na masunog ang isang taong gulang na bata sa Sitio Manggahan, Barangay Balulang, Kamakalawa ng hapon. Kinikilala ni Balulang Barangay Captain Edwin Mikabani ang biktima na si Carl Anthony Corpus na kabilang sa 20 bahay na natupok ng apoy. Ayon kay Mikabani, lumabas sa inisyal na investigasyon na nakakalabas lang ang ina nang biglang sumiklab ang apoy na natrap ang bata sa loob. Bagamat una nang nailigtas mula sa apoy, kalunos-lunos na binawian ng buhay ang bata nang tamaan ito ng nasusunog na tarpaulin habang patungo sa kaligtasan. Sinabi pa rin ni BFP Carmen Station Commander SFO4 Emmanuel Pacolba na nagmula ang sunog sa bahay ni Christy Belogulo na nagdulot ng malaking pinsala sa istruktura na aabot sa 350 milyon piso. Sa kabila ng nakabagbag damdaming insidenteng ito, nagpapatuloy ang BFP Cagayan de Oro District sa kanilang awareness activities para sa Fire Prevention Month. Ang kamakailang pagdagsa ng mga sunog sa lungsod mula Enero na nagreresulta sa 2 pagkamatay at 4 na pinsala ay nananatiling dahilan ng pag-aalala. Komento ni Mayor Clarix Uy sa Kokpo, malakas na pagkondina sa pagkamatay sa negosyante at mag-asawa. Inatasan ni City Mayor Orlando Clarix Uy si City Police District Colonel Salvador Radam na agarang resolbahin ang 2 pagkahiwalay na insidente ng pamamaril na naganap sa loob ng isang araw sa Cagayan de Oro. Tinukoy ng alkalde ang pagkamatay ni Leonardo Calunod Lake, isang 38 anyos na negosyante mula sa Kiburiao, Quezon, Bukidnon, na binaril sa isang transaksyon sa Zone 2, Lower Bulwa, bukod sa lake. Nakaligtas sa isa pang insidente ng pamamaril ang mag-asawang sina Arnel Entes, 28 at Sheni Baclayo, 28 mula sa Higpit, Upol, kung saan sila ay tinutukan ng mga magnanakaw na nagtangkang nakawin ang kanilang motorsiklo. Binanggit ni Kokpo spokesperson Police Lieutenant Colonel Ivan Venyas na ang kanilang tanggapan ay nagpasimula ng case build-up upang kasuhan ang may kasalanan ng pagpatay kay Lake. Habang ang mga suspect ay parehong insidente ay nagawang makaiwas sa pag-aresto, mayroong impormasyon na nagpapahiwatig na isa sa kanila ay kusang sumuko sa pulisya. Negosyante, pinatay live-in partner na sangkot sa pamamaril sa Cagayan de Oro. Inatasan si City Police Director Colonel Salvador Radam
ang kanilang intelligence operatives na tugunan ang dalawang maghiwalay na insidente ng pamamaril na nagresulta sa pagkamatay ng isang negosyante at pag-atake sa kanyang live-in partner sa loob ng area of responsibility ng Bulwa Police Station sa Cagayan de Oro City. Nakipagtransaksyon ang biktimang si Leonard Laque, residente ng Quezon Bukidnon sa isang lokal na produkto sa Barangay Bulwa. Lumalabas sa mga investigasyon na ang pagbebenta ni Laque ng produkto sa isa pang customer ay ikinagalit ng salarin na humantong sa pamamaril sa Zone 2 Lower Bulwa kahapon. Bukod pa rito, ang live-in partner ni Laque na si Arnel Entesi mula sa Upol at si Gwen, residente ng Medina, ay naging biktima ng pagnanakaw dahil sa kanilang motorsiklo ay ninakaw ng mga armadong tulisan sa Kinasanghan, Barangay Ipunan. Si Eric Pia de Verde, isang lending collector, ang unang target ng armadong salarin, ngunit nanlaban ito dahil upang siya ay barilin, ngunit himalang nakaligtas. Tinangka pang tumakas ng sospek, ngunit nakasalubong niya ang mga mag-live-in partner na nagre-resulta sa barilan bago tumakas sa hindi malamang direksyon.
For the national news, inaakala ni Marcos ang Basilan bilang pagiging hub for food and fisheries production sa Pilipinas. Inihayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang ambisyon ng kanyang administrasyon na gawing sentro ng produksyon ng pagkain at pangisdaan ng Pilipinas ang dating nasira ng digmaang Basilan. Binigyang diin ang paborableng geographical ng lokasyon ng rehiyon at kalidad ng lupa sa isang talumpati. Binigyang din ni Marcos Jr. ang potensyal nitong papel sa pagtugon sa mga hamon sa seguridad ng pagkain sa bansa. Tiniyak niya sa Basilan ang pangako sa pambansang pamahalaan na suportahan ang pagbabago nito laban sa digmaan, laban sa gutom. Sa pagpakilala sa kasaysayan ng rehiyon, pinupuri ni Marcos ang Basilan sa paglaban sa karahasan at pinuri ang mga tao sa panindigang matatag sa pagbuo ng kapayapaan, pagtataguyod ng pagkakaisa at pagpapaunlad ng magkakaibang komunidad. Ang Pangulo ay minarkahan ang kanyang pagbisita sa pamamagitan ng pangangasiwa sa pagsira sa 400 loose firearms at pamamahagi ng mga motorsiklo sa mga dating rebelde at may-ari ng baril. Nagsagawa ng prayer vigil para sa sigalot sa Makati at Taguig. Nagsagawa ng prayer vigil ang mga miyembro ng grupong Defend Makati noong Sabado ng gabi na naghangad ng pagkakasundo sa pagitan ng mga lokal na pamahalaan ng Makati at Taguig sa gitna ng kamakailang tensyon sa Makati Park. Si Perfecto Bordalio, isang residenteng naapektuhan ng paglipat ng 10 barangay mula sa Makati patungong Taguig noong nakaraang taon, ay nagpahayag ng pagkabahala sa epekto sa mga residente at nananawagan ng patas na proseso sa pagre-resolba sa hidwaan. Binigyang diin ni Mario Bustarga Jr. na humarap sa Taguig Traffic Management Office sa insidente sa parke ang pagmamay-ari ng Makati sa parke at ang kahalagahan nito para sa mga aktibidad ng mga estudyante. Nananawagan siya ng magalang na pag-uusap upang maiwasan ang pag-ulit ng mga kaganapan noong Sabado. Humigit kumulang 100 Makati security guards ang pumesto para pigilin ang mga tauhan ng Taguig na makapasok sa parke. Kinundina ni Taguig ang tinawag nilang sabotahe na Makati sa proseso sa pagtanggap na binansagan ang Makati bilang mga magnanakaw bilang tugon sa resolusyon ng Korte Suprema sa hindi pagkakaunawaan sa lupa. Hinimok ni Taguig ang Makati na buksan ang parke sa mga residente ng EMBO habang ang ilang miyembro ng grupo ay muling magtipo noong Linggo ng madaling araw sa Makati Park upang subaybayan ang sitwasyon. For the international news, tinitiyak ni Trump ang boto ng partido sa 3 estado ng US na papalapit na nominasyon. Noong Sabado, gumawa ng progreso si Donald Trump sa pag-secure ng nominasyon sa pagkapangulo ng Republican sa pamamagitan ng pagkapanalo sa mga halalan ng panloob na partido sa Missouri, Michigan at Idaho ayon sa mga ulat sa US media. Dahil ngayon ay nanalo na sa bawat paligsahan sa mga pag-nominate na estado na humahantong sa paparating na Super Martes na nakakuha si Trump ng makabuluhang momentum sa karira para sa nominasyong Republikano sa kombinasyon ng partido noong Hulyo. Ang kanyang tagumpay noong Martes ay inaasahang magpapatibay sa kinalabasan na ito. Nakahanda na si Trump na harapin si Pangulong Joe Biden sa halalan sa Nobyembre na nakatakda ng yugto para sa isang rematch ng kanilang pagtatagpo sa 2020. Ang mga panloob na halalan sa Missouri, Michigan at Idaho
ay nagpakita ng mga pagkakaiba-iba sa mga panununtunan at na-highlight ang mga manloob ng tensyon sa partido sa kabila ng malaking impluwensya ni Trump. Nangibabaw si Trump sa Missouri, tinalo ang kanyang pangunahing kalaban na si Nikki Haley, habang sa Michigan nakakuha niya ang lahat ng 39 na delegado sa gitna ng kaguluhan sa partido. Bukod pa rito, nanalo si Trump ng mga Republican kuskus sa Idaho na lalong nagpapalakas sa kanyang posisyon. And for the entertainment, nagsalita si Morrissey tungkol sa kanyang pagganap na itinuturing na hindi gaanong kangahanga sa kaganapan. Tinutugunan ng singer na si Morissette Amon ang kontrobersyang nakapalibot sa kanya di umano'y nakakadismaya na pagganap sa isang kamakailang corporate event. Sa pagtugon sa tinanggal na ngayong post sa Facebook ng isang direktor ng kaganapan na naglalarawan sa kanya bilang kulang sa enerhiya at sigasig, si Morissette na kilala bilang Asian Phoenix ay nagpahayag ng pagkabigo sa masamang alingaw-ngaw. Nilinaw niya na hindi niya nakilala ang taong nagsimula ng tsismis at isiniwalat na siya ay masama sa kaganapan. Nakahinga sa kama noong nakaraang araw na may lagnat at walang boses. Kinikilala ni Morissette ang pagganap sa ilalim ng kanyang pinakamahusay, ngunit binigyang diin ang kanyang pangako sa palabas kahit na kumukuha ng mga steroid upang kumanta. Binigyang diin niya ang mga pagsisikap na ginagawa upang matupad ang kanyang pangako at iharap ang kritisismo ng may katatagan na hinihimok ang lahat na unahin ang pangangalaga sa sarili at iwasan ang hindi kinakailangang negatibo. Ang mga tapat na tagahanga ni Taylor Swift ay nagsimula sa isang mamahaling paglalakbay upang dumalo sa eksklusibong konsyerto sa Southeast Asia ng pop star. Ang pinuno ng grupo ng Swifties sa Pilipinas, isang software engineer, ay bumiyahe mula sa Maynila kasama ang 17 kaibigan, gumasto ng mahigit $6,000 sa mga flight ticket sa konsyerto at tinirhan para dumalo sa Eras Tour ni Taylor Swift sa Singapore. Sa kabila ng average na taunang kita ng sambayahan ng Pilipinas na $5,482.85, itinuturing ni Zwizo, isang fan mula noong 2007, ito ang pinakamahalagang halaga na ginastos niya sa isang konsyerto. Libo-libong Swifties mula sa Timog Silangang Asya ang nagko-coverage sa Singapore para sa 6 na sold-out na nagtatanghal na nagbibigay ng higit na kinakailangang tulong sa ekonomiya. Tinataya ng ekonomista ng Maybank na si Choa Hak Bin na 7 sa 10 concert goers, posibleng 300,000 ay nagmumula sa ibang bansa na nag-inject ng 260 million habang 370 million sa lokal na ekonomiya. Sa kabila ng kontrobersya tungkol sa grant na ibinigay ng gobyerno kay Swift, umunlad ang eksena sa konsyerto ng Singapore mula noong natapos ang mga pandemic lockdown na nagtatampok ng iba pang malalaking pangalan tulad ng Blackpink, Coldplay at Ed Sheeran. Sports. Iginigiit ni Jerry Yee na walang ethical violation sa pagkuha ng UE coaching position sa kabila ng suspensyon. Sasabak ang UE Lady Warriors nang wala si head coach Jerry Yee sa kanilang mga laro sa UAAP dahil pansamantalang sinuspende siya ng liga para sa nalalabing bahagi ng Season 86 Women's Volleyball dahil sa pagsasagawa ng mga aksyon na hindi naaayon sa layunin
ng liga. Sa kabila ng pagkakasuspende, maaari pa ring sanayin ni e-coach ni Ye ang kupunan sa mga non-UAAP events at hindi ito makakaapekto sa record ng team sa UAAP Season 86 Women's Volleyball Tournament. Nagpahayag ng pagkadismaya si Ye sa desisyon. Nilinaw na ang paghiwalay ng landas kay Adamson ay nagkapareho noong Hunyo 2023. Binigyang din niya ang walang paglabag sa etika sa pagtanggap sa trabaho ng head coach ng UE at nangako na ipagpatuloy ang pagpapanumbalik ng isang panalong kultura sa Lady Warriors sa kabila ng pagkabigo. Nakatakdang harapin ng Lady Warriors ang dating kupunan ni Ye Adamson sa linggo ng hapon. Sa UAAP, patuloy ang paghanga ni Lakayan habang nangingibabaw ang Lasal laban sa UP. Sa isang kahanga-hanga, pagpapakita umiskor ng 2 beses si Marie Lakayan na nanguna sa De La Salle University sa kapanipaniwalang 3-0 tagumpay laban sa Universidad ng Pilipinas sa UAAP Season 86 Women's Football Tournament sa UP Diliman Football Stadium noong Sabado. Naitala ni Lakayan ang mga header sa ika-8 at ika-80 minuto na dinala sa 4 ang kanyang season goal tally. Kinikilala ni Coach Alvin Ocampo ang pinabuting performance ni Lakayan na binigyang diin ang kanyang umusbong na talento. Idinagdag ni defender May Mendiano ang pangalawang gol ng Lasal sa isang 25 minuto na ginagamit habang mahinang set piece na dinipinsahan ng UP. Nasiguro ng Lady Boosters ang kanilang posisyon sa tuktok ng standing na may 6 na puntos at isang goal difference na +8 na naglalayong makakuha ng ikatlong sunod na tagumpay laban sa Universidad ng Santo Tomas. Nagpahayag ng kasiyahan si Coach Ocampo sa panalo na itinampok ang layunin ng kupunan na masiguro ang unang round at makapasok sa final. Samantala, sumabak ang UP sa ikatlong pwesto. Tumabla sa FEU Lady Tamaraw sa mga puntos ngunit nahuli sa goals difference. Tiningnan ng UP na makabangon laban sa Ateneo de Manila University sa March 16 sa kaparihong venue. International feature. Si Elon Musk ay nagsimula ng legal na aksyonan laban sa OpenAI na nag-angkin ng isang paglabag o paglabag sa misyon ng organisasyon. Sinimula ni Elon Musk ang isang legal na aksyon laban sa OpenAI, ang organisasyong AI na kanyang itinatag noong 2015 na nagsasaad ng pagkakanulo sa orihinal nitong misyon. Ang Musk na umalis sa OpenAI noong 2018 ay naninindigan sa mga dokumento ng korte na inihain ng San Francisco na ang kumpanya ay orihinal na nilayon na maging isang non-profit na entity. Sinasabi niya na ang mga kamaliang nagbabago sa board ay naging isang de facto na subsidiary ng Microsoft, ang OpenAI, na lumalabag sa orihinal na kasunduan. Inaakusahan ng Musk ang Microsoft ng pagkontrol sa OpenAI at ang mga antitrust regulator ay nag-imbestiga sa mga claim na ito. Hinahangad ng Musk na pilitin ang OpenAI na gawing pampubliko ang pananaliksik nito at pigilan ang paggawa ng kita ng organisasyon o Microsoft. Para sa national feature, nagbabalik si Tom Rodriguez sa entablado sa Dulang, Ibarra. Nakalipas ang halos 2 taon na malayo sa entertainment scene, babalik sa entablado ang aktor at mag-aawit na si Tom Rodriguez
nabibida sa paparating nga musical concert na Ibarra. Isang dulang pangkonsyerto, opisyal nang pinangako ni Rodriguez ang papel ni Crisostomo Ibarra, isang karakter na dating ginampanan ni Piolo Pascual sa produksyon noong 2023 na pumirma ng kontrata sa tanghalan una obra o tuwo noong February 27. Sa pagkakatulad sa pagitan niya at ang karakter, nagpayag si Rodriguez ng sigasig sa paggalugad ng pamilyar ngunit nagbago ang tanawin pagkatapos ng matagal na pagkawala. Sa karanasan sa mga nakaraang yugto ng produksyon kabilang ang Aladdin 2012 at Grease 2013, nakatakdang buksan ni Rodriguez ang Ibarra, isang dulang pangkonsyerto sa Hunyo na sinundan ng isang nationwide tour. Para sa trivia, ang siyentipikong paliwanag sa likod ng mga nakamamangha at walang kamali-mali sa paglubog ng araw. Ang mga paglubog ng araw na nakakaakit sa mga makulay na kulay, partikular na pula, orange at pink ay resulta ng isang phenomenon na kinikilala bilang light scattering. Nangyayari ito habang nakikipag-ugnayan ang mga light rays sa mga particular sa hangin na binubuo ang direksyon ng liwanag. Ang kulay na nakikita sa paglubog ng araw ay nakasalalay sa mga wavelength ng liwanag at laki ng butil sa atmosfera. Ang acronym ng ROY-GBIV ay sumasalamin sa pagkakasunod-sunod ng mga kulay ng baghari at ang nakikitang spektrum ng liwanag na may pula na may pinakamahabang wavelength. Ang acronym na ROY-GBI ay sumasalamin sa pagkakasunod-sunod ng mga kulay ng baghari at nakakitang spektrum ng liwanag na may pula na may pinakamahabang wavelength. Sa pagsikat at paglubog ng araw, ang mas mababang posisyon ng araw ay humantong sa sikat ng araw na nubaan na mas epektibong nakakalat ng liwanag. Ang kanais-nais na mga pulang kulay ay nagpapahiwatig ng isang mamasama-sama at mayaman sa butil ng kapaligiran. Ang mga salik na nakaka-impluwensya sa kalidad ng paglubog ng araw ay kinabibilangan ng oras ng taon. Ang kondisyon at atmosfera at pagkakaroon ng mga ulap, lalo na ang mga ulap sa matataas at kalagitnaan ng antas na pagpapahusay sa liwanag at paglubog ng araw. Taliwas sa karaniwang paniniwala, maaaring i-mute ang malaking particle tulad ng alikabok at usok ang mga kulay ng paglubog ng araw sa pamamagitan ng pagsipsip ng mas maraming liwanag at pagkalat-kalat na mga wavelength ng pantay. Kahit na ang pananaw mula sa isang eroplano ay maaaring baguhin ang isang ordinaryong paglubog ng araw sa isang kamangha-manghang aerial display dahil sa mga pagbabago sa atmospheric layer. At iyon ang nakuha naming impormasyon mula dito at sa ibang bansa. Patuloy na makinig at manood. Please subscribe, follow, like, and share Pinoy Rab sa YouTube channel. At maraming salamat sa panonood ng Pinoy Rab News Channel, Cagayan de Oro. Hinihiling ko na ang isa pa na suportahan at mag-subscribe at i-on ang notification para sa higit pang mga update at impormasyon. Ulitin, maraming salamat at magandang araw.